dyan ka, Kordapya? Ano nangyari dyan sa kanya? Nagka-car wash, pero walang shampoo sa car niya. Ano ba yan? Parang naghihirap na yata si Kordapya ngayon. Tsaka parang patay gutom. Kuha pa kayo doon! Kuha pa kayo doon! Na! Hoy, Kordapya! Akin na yung bayabas! Nagugutom din ako! Ha? Harap na lang ito! Ano na dyan? Mga bata, bigyan ako! Akin na yan! Akin na yan! Huwag mo na bigyan si Kordapya! Patay gutom talaga ito si Kordapya. May sasakyan pero patay gutom. Yan! Akin na yan! Gano'n naman! Gano'n naman! Busog na ako, bayabas! Libre na ang pamahaw ko! Libre na ang pamahaw ko! Akin na yan! Akin na yan! Akin na yan! Wala rin akong ano! Wala rin akong parang hilian o ano! Tawag dyan! Umagahan! Ang taka-taka mo! Harap! Harap nito! Ano yung mga bata na yan? Alam mo ba? Hindi ganito. Kala ko, di ko pa na No! nalinisan. Ito talaga! Ilisan! Wala ka ng car shampoo dyan! Ano ba yan? May car pero walang shampoo! Anong paki mo? Ibenta mo yan. Kung ako No. sa'yo advice mo ha. Kung ako sa'yo, ibentay mo yung sasakyan mo, ibili mo ng car shampoo at bigas. Kasi wala kayong bigas. Malinis Wala kayong ulam. Malinis Ano pa ba sa yan? bunganga mo. Malinis pa sa bunganga mo. Ang baho-baho. Baho ko yan. Alam ko sa kapitbahay mo. Malinis pa nga. Feeling ka. Ang feeling mo, feeling rich ka. Wala ka namang ano. Wala ka namang car shampoo. Kakahiya. Iyak. Ano bang ang mga kontent ko dyan? Uwi na nga kayo. Uwi na nga kayo. Wait kayo. Nagigilan pa kayo dyan. Chismoso kayo ha. Nagigilan pa kayo dyan Ikaw, bumili ka ng car shampoo. Ay, ito na lang kasi kaibigan naman kita. Meron akong produkto. Itatry mo. Maganda to. Anong gusto mo? Ano saan na yan? Ito. Natural. Ibon Care. Natural. Bibigyan mo ako nito. Yan. Natural. Try mo. Ganyan. Shampoo, Ganyan. sabuk ito Ganyan. Hindi. Natural yan. May alam Natural. mo karyata. Natural yan. Baka Natural. madali pa yung car ko niyan. Hindi. Baka ang car ko niyan madali pa. Baka maano Hindi. pa yan. Sisinaw yan. Sisinaw yan. Tingnan mo. Hoy, Ayan, baka oh, manliki ganyan, pa. Hoy, baka manliki pa. Hindi yan manliki. Ganyan. Ganyan mo. Dali. Dali. Manliki pa yan. Ano yan? Bibigyan mo ako. Hindi. Bibigyan mo ako. Ba't naman? Sabok to? Hindi yan sa Baka buhok. Di ba ito makaliki? Yan. Ganda pala ito. Ang bango-bango pa. Saan ba itong shampoo na dito karyata? Avon magkano ba to? Naturals. Yan. Murang-mura. Only 99 pesos. Wow! Affordable. Thank you. Yan. We are sa Kilawan. Hindi na kayo. Ang ganda pala nito Toyota. Ang ganda pala. Bibigyan mo lang ako Toyota. Yes. Free ang yan. ganda pala Free. Toyota. Free. Wow! Yan. Oh, see? Ano na oh? Yan! Wow, grabe na yung car ko Toyota. Wow! Ang linis-linis na nito. Hi! We are Artistang Mine! Ako si Kordapya. Ako si Ikaw sa Tikyo. Takyo. Siya Ako si si Takya. O gato, si Karyata. Please do follow my YouTube channel, Kordapya Explorer, and also I have my FB fan business page, Kordapya-Avon Lady. O imo John? Junana Vlog TV on Yay! YouTube channel.